Dagat pahanap po. Wala kayo dito sa may Baywalk Beach Resort dito sa may baler, Aurora. Ito yung makikita yung dagat na view. Yan, sa napakaganda dito guys. Try nyo na rin ito, isama sa listahan ng pupuntahan nyo ngayong nalalapit ng summer. Ngayon nalalapit na ang summer, isama nyo na sa listahan itong Baywalk Beach Resort na to dito sa may Aurora Baler. Dito maganda yung place niya, ma-assist kayo ng mabuti. At saka dito meron siyang CR na 4 na kwarto. Yan. CR yan, ito parkingan. Diretso lang yan. Banda sa dulo, meron silang pinarerentahan dito na mga kubo. Merong aircon gaya ng ganito, special. Pang families, meron din sila. Yan dito. Mga aircon, meron din silang kubo dito, nakagaya na ito. Yan. Ito yung mga parking. Pagdating dito sa beach, ito yung makikita nyo guys. Ganda.